Ilang pamilya naman po sa Lasip Chico nananatili pa rin sa evacuation center. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Magdadalawang linggo na nang lumikas sina Jocelyn Alejandro sa Lasip Chico sa Dagupan City dahil sa pagbahang naranasan ng humagupit si Emong. Isa lamang siya sa 5 pamilyang tumutuloy pa rin hanggang ngayon sa kanilang barangay hall. Aniya, inaano ng kanilang gamit at sa ngayon hanggang tuhod pa rin ang baha sa bahay nila sa Purok 1. Sa bahay ko lang bewang na po. Taas na po yun. Hanggang 7 hagdan na po yung namin dati. Pero ngayon, mataas na ngayon. Gumana pa nga po kami ng papag, pero nabot kami ng papag na. Samantala, problemado rin si Marivic Suarez dahil ang bahay na gawa sa kahoy na itinayo nila sa tulong ng pamahalaan naabot din ng tubig baha. Gayunpaman, inilahan ng mga ito na patuloy naman ang suportang nakukuha nila sa kanilang pagkain at kanilang mga pangangailangan. Sa datos ng Dagupan City Social Welfare and Development Office, itinuring nilang apektado ang aabot sa higit 44,000 residente ng lungsod. Dahil dito, patuloy na nag-iikot ng lokal na pamahalaan upang maihatid ng tulong katuwang ang DSWD. Sa ngayon, mahirap man para sa kanilang mga pamilyang sitwasyon, umaasa naman silang mapapagaan nito kapag humupa na muli ang baha. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.